Pasok na ulit ang New York Knicks sa East Finals. At ito na nga rin kaya, finally, ang time nila na magkampeon sa kanilang conference at makapasok ng NBA Finals. Dalawang good teams nga nalampasan natin Knicks para makarating dito. Sa first round, ang promising na team ng Atlanta Hawks, nasagad yun sa 6 games pero sa dulo, nanaig pa nga rin ang kanilang experience at depth. Dito yan, sa second round naman, ang Philadelphia 76ers ang nakaharap nila. Ang isang mas stacked na team with Joel Embiid, Tyrese Maxey, VJ Edgecombe at Paul George na mga main faces ng team. At wag ka, sila lang din naman ang nagpabagsak sa number 2 team na Boston Celtics. Inabot naman yun ng 7 games pero yun nga, nagawa pa rin nilang makalampas. Pero iba nga lang naging story sa second round dahil dinomina na ang Sixers itong New York Knicks 4-0. Walang laban na sweep ang ibinigay sa kanila. Kaya naman na yan nga ngayon, East Finals para kina Jalen Brunson. Same as last year lang naman pero nakaraang taon nga lang, bumagsak sila sa kamay ng Indiana Pacers sa napakagandang run nila Hali. Ang daming dikit na games na pwedeng maipanalo rin sana ng Knicks pero yun nga nangyari na short at heartbreaking na end ng taon ng Knicks noon. Pero ngayon nga meron silang chance na malampasan kagad yun sa panibagong pagkakataon na ito sa Conference Finals. Mainit-init din sila ngayon. Number 2 sa points per game, number 1 sa field goal shooting, number 1 sa tinik sa tres, number 3 sa assists, number 1 sa points in the paint, number 2 sa second chance points, number 2 sa fast break points, at top 2 at top 3 sa offensive at defensive rating. Mga stars din nila kumikinang. Si Jalen Brunson, syempre nangunguna sa team yan with 27.6 assists a game. Grabe rin ang scoring niya, lalo sa series nila against the Sixers. 35, 26, 33 points at alalay na 22 lang sa tambakan na kasi nilang closeout win sa Game 4. Simply unstoppable tong si Brunson kahit mga best defenders pa ng Sixers ang itapat sa kanya. Tapos yung mga co-stars pa niya, sina OG, Cat, Bridges at Hart, pretty solid din so far sa playoffs. And of course yung bench din, weapon din talaga nila yung depth nila. Nagkakaroon sila ng mga okay na bunot pa iba-ibang games. Diyan kina McBride, of course Clarkson, Robinson, Alvarado, Shamet at iba pa. Parang built naman talaga para sa playoffs tong New York Knicks squad na ito Kulang lang talaga ng credentials at achievements itong core nila kaya wala mga tiwala yung mga hindi Knicks fans na makakalayo talaga sila. Lalo may history rin ng team ng mga kapos na campaign. Pero we'll see nga kung this year finally malalampasan na nila yon or ganun pa rin ang maging istorya, hindi natin alam. Ang hinihintay kasi nila ngayon ang mananalo sa series ng number 1 Detroit Pistons at number 4 Cleveland Cavaliers. Dalawang bigating team yan sa kanilang conference, dalawang over 50 wins tong regular season. Ang interesting, 2-1 itong Knicks against Cavs sa season series nila pero sa Pistons, sweep 0-3 sila. Kaya naman hindi pa rin talaga sigurado, hindi pa ganun kataas ang chance nila na makapasok ng NBA Finals as may mga may bitaw na teams din yung mga natitira pa. Lalo sinasabing wala pa rin sila gaanong napapatunayan sa first 2 rounds ng playoffs dahil wala pa silang powerhouse teams na nakatapat. Mas number 6 Hawks at number 7 Sixers pa lang ang mga nakalaban nila. Ngayon pa lamang talaga sila matetest na susunod na makakaharap nila na either 60-win Pistons o 52-win Cavs. Abangan natin yan for the next na masusubukan ng elite na offense and defense nila this time sa better ng East team. Pag-usapan pa natin na mas malalim, mas maigi yan sa ating East Finals preview kapag kumpleto na. Pero ikaw pare ko, tingin mo lang, ito na ba ang taon na makakapasok ng NBA Finals itong New York Knicks?